Naungusan ng TNT tropang 5G ang number 1 seed na NLEX Road Warriors habang aabante na rin sa semifinals ng PBA Commissioner's Cup ang Meralco Bolts matapos ang panalo kontra Magnolia Hotshots. Yan ang ulat ni teammate Jamaica Bayaca. Pasok na sa semifinals ang Meralco Bolts matapos takasan ng Magnolia Chicken Templados Hotshots 105-102 sa overtime sa kanilang quarterfinal showdown sa Inares Center sa Antipolo City. Kinailangan ng Meralco ang kanilang twice-to-beat advantage para malusutan ng matinding hamon ng Magnolia. Pinangunahan ni Marvin Jones ang Bolts na itinala nitong 28 points at 9 rebounds habang may 18 points si Chris Newsom. Nagpasabog naman si Jerome Lastimosa ng 28 points para sa Hotshots at naipadala pa ang laban sa overtime matapos itabla ang score sa huling segundo ng regulation. Pero sa extension, nagpakita ng katatagan ng Meralco sa pamumuno ni Bong Quinto para tuluyang makasiguro sa semis. This wasn't easy by any means. That zone threw us off a bit, but I think this game, the way we did it, really made the team mature. I mean, these guys are already mature as it is, but this is a big one because Magnolia played very, very well in this series that we played. Samantala, nakumpleto din ng TNT tropang 5G ang back-to-back wins kontra top-seeded NLEX Road Warriors matapos ang 118-112 na panalo sa do-or-die game. Mula sa pagiging 8th seed, umabante ang TNT sa semifinal sa likod ng 35 points at 13 rebounds si Bolbol. May dagdag namang 21 points si Roger Pugoy habang nag-ambag ng mahalagang basket si Jason Castro sa dulo ng laban. Sa kabila ng pagkatalo, nagtala si Cadillac ng 46 points at 15 rebounds para sa NLEX. Magtutuos pa sa best of 7 semifinals ang TNT at Meralco na magsisimula ngayong Miyerkules, May 20, habang kakalabanin naman ng Barangay Ginebra San Miguel ang Rain or Shine Elasto Painters. Now it's going to be a different kind of pressure, but regardless of where we are, wala namang madaling kalaban dito sa PBA. So the important thing is to make sure that we are emotionally, mentally, as well as physically rested and ready for a tough Meralco team. Jamaica Bayaca para sa atletang Pilipino, para sa Bagong Pilipinas.